serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 4 na minuto bago mag alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balita na nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, tinatayang 800 pulis nakatalaga sa buong Albay ngayong holiday season. May balita si Emmanuel Bongcodin. Eman. Radyo Pilipinas Report. Tinatayang na 800 na pulis ang nakatalaga sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Albay bilang bahagi ng pinaigting na police presence ngayong holiday season. Layunin ng Albay Police Provincial Office na matiyak ang kaligtasan, kaayusan at mapayapang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon ng mga mamamayan. Sa pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez, naka-assign ang mga pulis sa mga lugar na may mataas na presensya ng tao gaya ng mga pamilihan, simbahan, transport terminals, malls, pasyalan at iba pang komersyal na establishmento. Isinasagawa rin ang regular na pagpapatrolya, random checkpoints at inspeksyon ng mga establishmento upang maiwasan ang anumang insidente. Nakikipag-ugnayan ng Albay PPO sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa mas maayos na daloy ng trapiko, crowd control at agarang pagtugon sa mga pangangailangan ng publiko. Mas pinalakas din ang presensya ng pulisya sa mga simbahan kaugnay ng Simbang Gabi na nagsimula noong Disyembre 16. Ayon kay Police Colonel Nunez, layo ng patuloy na pagbabantay ng kapulisan na magbigay hindi lamang ng seguridad kundi pati ng kalinga at tulong sa mamamayan sa panahon ng Kapaskuhan. Para sa Bagong Pilipinas, Emmanuel Bongcodin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Emmanuel Bongcodin. Para naman po sa ibang balita, DTI Bicol naglunsad ng geotagging system para sa repair shops sa Maharlika Highway ngayong holiday season. May balita si Gary Carl Carillo. Radyo Pilipinas Report. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin ang digitalization ng mga serbisyo ng pamahalaan, palakasin ang consumer protection at tiyakin ang ligtas at maayos na biyahe ng publiko, sinimula ng ilunsad ng Department of Trade and Industry Region 5 ang isang geotagging system para sa mga DTI accredited automotive service at repair shops sa kahabaan ng Maharlika Highway. Layunin ng inisyatiba na matulungan ng mga motorista na mabilis at mapadali ang paghahanap ng mga pagkakatiwalaan at lehitimong tulong sakaling masiraan ng sasakyan, lalo na ngayong tumataas ang bilang ng mga biyahero tuwing holiday season at peak travel periods. Sa ilalim ng geotagging system, digital na imamap ng DTI ang lahat ng accredited automotive service at repair enterprises at iuugnay ang mga ito sa isang QR code na ilalagay sa mga estratehiko at madaling makita na lugar gaya ng mga gasolinahan, transport terminals, piling establishmento at iba pang pangunahing lokasyon sa kahabaan ng Maharlika Highway, kung saan kapag iniskan ng mga motorista ay agad na lalabas ang impormasyon tungkol sa pinakamalapit na repair shop. Katuwang ng DTI Bicol sa pagpapatupad ng programa, ang Philippine National Police Highway Patrol Group, Land Transportation Office, Philippine Ports Authority at iba pang pribadong organisasyon bilang bahagi ng mas pinalakas na programa na kaakibat ng whole of government approach na isinusulong ng Pangulo. Para sa Bagong Pilipinas, Gary Carl Carillo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Gary Carl Carillo. Para naman po sa ibang balita, patuloy ang pagbibigay ng tulong ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5 sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Uwan sa lalawigan ng Catanduanes sa pamamagitan ng emergency cash transfer payout.
ng DSWD Bicol. Ayon si DSWD Bicol, ngayong araw kabuoang 3,882 pamilya mula sa mga bayan ng Biga at Birak ang tumanggap ng tulong pinansyal. Sa Biga, 1,572 pamilya ang nabiyayaan habang 2,310 pamilya naman sa Birak. Bawat pamilya ay tumanggap ng 5,287 pesos na may kabuuang halagang mahigit 20.5 milyon pesos na inilaan para sa muling pagbangon ng mga tahanang bahagyang napinsala ng bagyo. Ang pamamahagi ay pinangungunahan ni Norman S. Laurio bilang pagtugon sa direktiba ni Ferdinand R. Marcos Jr. at ni Rex Gatchalian na unahin ang kapakanan ng mga biktima ng kalamidad. Tiniyak naman na ang Angels in Red Vest ang maayos at mabilis na pamamahagi ng tulong sa mga benepisyaryo. Para naman po sa sunod na balita, higit 10 gramo ng sabu na kumpiska sa Camarines Sur, suspect arestado. May ulat si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na nasabat ng otoridad ang total na 10.22 gramo ng shabu mula sa isang street-level individual matapos ikasaang buy-bust operation sa bayan ng Goa, Camarines Sur dakong alas 12:19 ng madaling araw, ika-23 ng Disyembre. Ayon sa Philippine National Police Bicol, tinatayang aabot sa 69,496 pesos ang standard drug price ng nakumpiskang droga mula kay alias Baba, 32 taong gulang at residente ng barangay na Pawon, Goa, Camarines Sur. Pinangunahan ng naturang operasyon ng mga tauhan ng Provincial Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, katuwang ang Goa Municipal Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office at PIDEA. Matapos ang matagumpay na pag-aresto, dinala ang mga nakumpiskang ebidensya at ang suspect sa himpilan ng Goa Municipal Police Station para sa wastong dokumentasyon. Kasalukuyang naghahanda na ang arresting unit sa kasong isasampa sa suspetsyado sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Jennifer Polinar. Para naman po sa huli nating balita, 470 bagong patrolman at patrolwoman ng PRO5 nanumpa na sa tungkulin. May ulat si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Nanumpa na sa tungkulin ang mga bagong patrolman at patrolwoman ng Philippine National Police Regional Office 5 sa ginanap na oath-taking ceremony sa Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City umaga nitong December 23. Pinangunahan ni Police Brigadier General Erosito Narito Miranda, Acting Regional Director ng Police Regional Office 5, ang panunumpa bilang Administrating Officer. Kabuang 417 bagong pulis ang nanumpa, kung saan 450 ay mula sa attrition quota at 20 mula naman sa regular quota. Sa bilang na ito, 355 ang patrolman habang 95 naman ang patrolwoman at nasa 11 ang patrolman at 9 na patrolwoman sa regular quota. Dumalo rin sa seremonya ang mga pamilya at kaibigan ng mga bagong pulis bilang pagpapakita ng buong suporta sa kanilang pagsisimula sa serbisyo. Sa kanyang mensahe, binati ni Police Brigadier General Miranda ang mga bagong alagad ng batas at pinaalalahanan na kakaharapin nila ang iba't ibang pagsubok sa kanilang propesyon. Aniya, mahalagang alalahanin ang kanilang mga sakripisyo tuwing pipili sa pagitan ng tama at madali, sapagkat ang tamang landas ay madalas na mas mahirap at mangangailangan ng integridad, tapang at matibay na paninindigan sa katotohanan. Matapos ang seremonya, sinimulan ng mga bagong pulis ang kanilang 6 na buwang pagsasanay sa Regional Training Center ng Police Regional Office 5. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Paul Hapin at yan po mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts at Radyo Pilipinas Albay. Buong persa magbabalita. Ito po si Jem Olarte, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.
Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid nagpapaabot ng yakap. Taon mang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hingong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ning tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patugto matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko sa bawat pamilya. Ang serbisyo publiko, misyon na di matitinag. Maunang Pasko sa bilog na probinsya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ngayong Pasko, kita